Hindi ko alam kung tatanga-tanga lang po ba talaga ako o sobra lang akong nadala sa init ng kabataan. Siya po yung crush kong instructor na turo sa akin kung gaano kasarap at kasakit ang mga sikreto. Crush na crush ko po siya from the start ng pagpasok ko sa university pero never ko pong in-expect na mapapansin niya po ako. Bigla na lang po akong sinunggaban ng halik, nag-aalab na halik. Niromansa niya po ako pero may problema po. Meron po ako nun. Nagmukbang po siyang mag-isa. Yung dinugo ang hindi luto. Magandang gabi mga kabisyo. Oras natin ngayon sa buong kapuluan, 8:59 p.m. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Kayo po ngayon ay nakatutok sa 90.7 Love Radio, ang programa ni DJ Rocky Tera at DJ Titangelo, ang Secret Files. Mga kabisyo, Friday po ngayon. At hindi lang po basta Secret Files ang mapapakinggan ninyo dahil ito po ay SPG Secret Files Super Pat Gunner. Yes mga kabisyo, SPG Secret Files po ang ating mapapakinggan ngayong oras na to. Kabisyo, ikaw ba ay nakaranas na ng hindi mo mapigilan na kakaibang pakiramdam sa iyong katawan na gustong gusto mo nang ilabas pero wala sa tamang lugar, wala sa tamang oras, at wala sa tamang panahon? Mga kabisyo, alamin natin ang SPG Secret Files ni Bert. Siya sa mga nagsabi ng kwento niya na sa sobrang lamig daw ng pakiramdam niya, hindi niya na napigilang ilabas ang mga nararamdaman niya. Alamin natin mga kabisyo kung ano yung hindi niya napigilang ilabas. At alamin rin natin kung ano yung nararamdaman niya yung mga oras na yon sa kanyang kwento. Dito lang po yan mapapakinggan sa 90.7 Love Radio, kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.